stress reliever. Or basta may extra pera, ayos din tayo. Ayos po dito. Yun, yung ano pala, mabalik tayo, yung kanal, yun nga. Nung maliit ako, yung kanal na yan, natatakot ako kasi parang sobrang taas yun. Tapos nung lumaki na ako, nung tinignan ko ulit kung gaano kalalim yung kanal na yun, yung kinakatakutan ko. Ano pala, ang babaw lang, parang hanggang lampas kita, lampas tuhod lang. Pero guys, syempre bata ka, takot ano, maliit ka pa, kaya gano'n. Medong 30 na. Kailangan kong hanapin ang ano, ang aking mahiwagang. Yung church din na to, hindi naman to ganito dati. Yan, Lourdes Church. Pero maganda na rin yan dati. Ay, hindi ko alam na private pala yan. Private pala yung church na yan. Alam ko minsan pala napasok yun nung malit ako. Kanina nag-adjust lang. Dahil na po, dahil lang ako ng sit-up. Ay, may ginagawa na naman bahay din dito. Pagandahin na talaga mga bahay ngayon. Iba na yung mga design ng bahay ngayon. And actually, honestly, I like it. They look much more cleaner and more modern. So yun, park lang tayo saglit dahil ako'y may utang sa gym. Nag partial payment lang ako. Yan, absent verbs. Yung mga nag-gym sa absent verbs dyan, kita-kits tayo. At ito muna ang aking vlog. See you again mamaya. Hopefully hindi maulan para ma-clear rin ang recording.